Against the world, hindi ko makita. Ay, hindi, ano lang, masilaw lang. Ganun. Yes. Vlog. Yeah, waiting tayo sa viewers. At tanghali, baka kumakain sila or busy sa work. Ganun. Dito na lang. Ayun. Lak. Ulag! Ano yun? Rotate. Bakit may ganyan? Naon ko naman. Sige. Naon naman Ano yung sinasabi mo? Tama naman. Oh, bakit? Okay na. Bakit may ganyan? Shower out po. Kuya Erwin. Wait lang guys. Wait lang. Gantuin ko muna ha. May ayusin ako. Rotate naman Problema nito. Oh, lock. Wait lang guys. Meron na tayong 7 viewers. Wait lang. Pinaperapan ako nitong Pinaperapan na naman ako ni YouTube. Okay siya pag ganito. Oh, bahala ka dyan. Ala, nahulog na naman. Basa na. Umulan kasi dito guys kanina. Ngayon. Wait lang guys, mamaya ako nasagutin. Elmer, shower out po. San ka sa Bicol? Guys, wait lang. Na-falling ako dyan. Oh my God. Naiiyak na naman ako. Sa grabing init. Wait lang guys. But kasi may nakalagay kasi sa screen, orientation is lock. Rotate device back. Pag nirotate ko siya ganito, nakaano na, diba? Okay. Kaso nga, baliktad kayo. Wait lang, sorry. Tapos, bumabalik siya. What happened? Oh my God. Naka-auto-rotate na ako. Ano? Hello! Gago! Inis! Hindi nyo narinig yung sinabi ko kanina. Umikot yung mundo ko, yan. Kasi nga, guys, ayan na, meron na, diba? Meron na. Init kasi. Ito na. Ay, eto pala yung type B namin. Yes. This is our type B. Yan. Official. Sure. Baka kasi sabihin nyo, hindi naman ako official na enrolled kasi hindi ako naka-uniform. Char! Ayun! May audio na! Ang gago! Basta na-shoutout ko na, ulitin ko. Kuya Erwin, Elmer, Jonet, Sir Kenneth, Jeric Barquila, Edgar, Henry, Maki Gonzalez, ayan.
Boy Drilling Team Lagi. Shout out. Thank you. May na signal. May na ba? Nakapag yun. Yeah. Ano pa lang to? Type B to guys. Hindi pa to yung type A ha. Wait lang. Mag-search ako. Sige lang. Tanong lang kayo. Lumabo kasi yung screen kasi visit na ano to. Orientation is lock. Rotate device back. Pag nirotate ko siya hanggang to, okay. Wala yung ganun. Tingnan nga natin sa settings. Wala ba? Oo, nakakainis. Bumabalik siya. May pasok ako guys. May pasok ako kaninang umaga. 8 to 11. Tapos after ng ano, umuwi ako kasi nga meron akong gagawin. Mag-edit ako. Gagawa ako ng itong assignment namin. Ayan. Mag-research daw kasi kami. Tapos, ayun. Magpapaprint pa. Hindi ako nagdadala ng laptop sa school kasi mabigat. Ay, init. Nakakainis magdala. Tiyo. Arte. Anthropological. Yan. Anthropological. Perspective. Of the self. Nandito na naman si Plato. Mga ano natin. Ay. Oh my God. Bakit may lumalabas sa screen? Nawala na. Kanina, ang bilis lang. Nakapano ba ako guys? Ano ba ako? Naka-landscape? Guys, sabihin nyo. Kung naka-landscape ako or naka-portrait. Naka-landscape, di ba? Deadline, Thursday. Wala palang pasok bukas. Hindi ko alam. What is the meaning? Difference. Sociological. Sabihin nyo. Ano? Wala pa. Perspective of the self. Sociological. Introduction. The self and the society. Theory. Kunin ko to. Kukunin kita. Ala, pati siya makaka-copy paste. Kailangan pang i-download. Ayun na. Ayaw na. Pagkang ano. Bakit yan? Mag-charge na ako. Mahina talaga. As in grabe. Ba? Nababother ako dito sa orientation is lock. Kasi kanina ewan ko ba, nakakabisit na si YouTube. Hindi na ako natutuwa. Ay. Hindi na talaga ako natutuwa. Masyado niya akong pinapahirapan. Dami-dami kong ginagawa. Masyado siya dumadagdag sa aking isipin. Ano daw? Edgar Aves. Hello po. Sure. Ayos lang po. Nabibisit ko. Ay, kita pa naman. Okay lang. Alabot ito. Naiinis ako. Huwag ka na nga. Iba na lang. I believe you. Ito na lang, sociological. Ay! Allah!
Relax lang. Okay. Relax lang ako, guys. Relax lang ako. Okay. Diba to? Slide share. Okay. Mali. Ito na lang. Yuri. Sociological perspective of this life. Ay. Wala, may music. Naririnig niyo ba yung music? Grabe naman yun. Hindi na lang ikip sa bahay nila. Yung sila lang makakarinig. Charot. Ang dami ko. Ay, naku, ang dami kong issue. Ang dami kong issue sa buhay. Sa Albay po. Albay. Okay. The self is better. Nowadays, self. Kinukuto na ako. Self. Oh my gosh, maganda to. Maganda ka. The socialization of the self. As a product of society. That's a session. Hindi naman marinig. Konti lang. Konti lang. Konti lang. Ay, nako. Ay, guys pala. Diba sabi ko, mayroon akong upload. Ano? Na ano siya, guys? May restriction. Ang daming copyright. Kasi yung nag-edit, ewan ko. Sabi niya, original daw yung ginamit niyang songs. Not, music. Malayo po kami sa Uwas, Albay. Nasa Legazpi po. Legazpi. Social ethical. Ipinapaan ko na with him the basic idea of self for himself. The self is not present at birth, rather develops through living through social experience. By series of instances, describing himself develops and has some sign of life. According to the theory, the self is not dependent on biological predisposition. Social. Meaning na lang muna, mamaya ka na. But, kukunin kita. Ay, dami ko lang comment. Go lang, BG. Ang laki ng potential. Thank you, Sir Jonet. Ito nga pala yung uniform. Eh, nasabi ko na nga kanina, diba? Grabe na. Ito type B namin to, guys. Ayan. Tapos ito yung lace namin, yung lanyard, which is Mariners Hospitality Management. At wala pa akong ID because, ginagawa pa. Nag-request na ako doon, isising lang daw. Di tulad ng iba, puro paganda at pakit lang. Sino yun, Char? Basta nakilikili ko, kakaikot ng computer. Malabo ba? Malabo. Mamaya pa naman, guys, yung pasok ko, alas 3 pa. Kaya, anong oras na ba? 12:19. 1, 2, 2, 3. Meron pa akong 2 hours. Yung best friend mo, ano course? Si Eduk po ata yun. Eduk, pero sa tabako siya, guys. Sa tabako. Ikaw na naman. Nakita ko lang kita kanina. Number 3.
Result is product of it. Result is present at. Hala! Kay ano to ah? Bakit walang reference? Ay, asan yan tinatambayan mo, BG? Saan yan? Dito to kina nanay. Sa taas nila nanay, umuwi ako. Tapos, mamaya babalik na naman, di ba, ang gastos. Wala naman kasi doong tambayan, guys. Like, kung pwede ka mag-spend ng vacant mo, wala. Canteen lang, library. Ang library punuan pa, parang, parang makasarili na yung mga char. Charot lang. Punuan. Tapos yung canteen naman, okay din naman. Kasi syempre, di naman pwedeng mag-stay ka lang doon. Tapos pag ang daming kumakain, wala silang table. Alangan naman, ikaw, hindi ka naman, kaya, diba? Tapos, paglabas mo ng nakita nyo naman ata sa vid, mainit. Tapos, 7-Eleven lang, yung pwedeng, wala ko kasi masyadong alam doon. 7-Eleven lang yung tinatambayan ko doon kasi nga aircon sa loob. According to maganda to. I like this. Cutie, maganda to. Upset is based on the assumption that human behavior is influenced by kryptonite. Boarding house. Malapit lang naman. Tsaka, ang papangit. Charot. Ang judgmental. Hindi, parang same lang naman. Alam nyo kasi guys, mas lalo akong tinatamad pag marami akong oras. Gets niya? Mas mas energetic ako or mas ginaganan ako pag rush na, like, magka-cram na. Cramming is life. Alam nyo yun, pag nasa boarding house ka, madami kang oras. Siyempre, dahil madami kang oras, mabuboard ka. Cellphone ka lang ng cellphone, panonood ng video, ng reels. Tapos, ayun, parang, yun guys, parang, okay lang. Carry lang. Charles Horton Holy. Looking glass to highlight. Nalilito ako. Pero pwede na din. Okay. Copy paste. Aywa. Si copy paste. Ba't di siya maganda? Copy. Diba? Ano to? Hello! Hi! The self as a product of the self. The self. Sige lang. Ano daw? Zernan, hello po. Bawal po sa inyo school mag-live kasama classmate mo. Pwede naman pag may mga free time kami. Kasi yung mga kaklase ko nag-boarding house sila. Sa room namin, 2 lang kaming taga Santo Domingo ba? 3 kaming taga Santo Domingo. Tapos 40 kami sa klase. Ang 90% doon nagbo-board or 80%. Yeah, halos lahat nagbo-board sila kasi mga taga Sorsogon, taga Uwas, sa ano pa, mananayo pa, pero dito lang naman sa ano.
Tapos, ayun, pag after ng class, uuwi sila sa boarding house nila kasi meron silang boarding house, dun sila tatambay. Eh ako, kailangan kong umuwi ng bahay. O, diba? Tapos wala na akong kasama doon. Gusto niyo yun? Mag-isa ako? Char. Ini. Joke lang. Wala kang dat-dat. Ay, mali. Ba't ang liit? Ay, kabog. Hindi, mali. Shoutout po. Alfredo. Juni from Omoc City. Don Vito, shower out po. Ricardo Veros, shower out. Cesar Tuba, shower out po. Ewan ko, Sagittarius ako alam ko. Di ba September 21, Sagittarius? Malay ko. Ang liit pala nito. Editing mode. Editing mode. Bakit hindi ko makita? Particular. Kailangan mo na yung mini introduction. Particular view is... Thank you po, Isaghani. Oh my gosh. Kasama ka pala. One slide. Copy. Copy, paste. Paste. Okay. Nalakas ba ng sound? Baka ma-distract na naman ako. Ang sakit pa sa mata. To the guys here. Image. Kulangan siya. Set. Ay, tanggal. Ito. Janet Cruz. Tawad pala. Yeah, kalog kaya guys. Kalog. Yun. Ay, meron pa. Sa product of social interaction. Ay, wala pa akong title. Hala, ang go. Sociological. And ano ba? Anthropological. So,
Nahulog. May simento kasi sa baba, guys. Basa yung baba, tapos may simento. Kaya yun, ang pangit na. Sociological. Oh, ay. Magbili ka sa kusang last video kasi hindi maglabot ang imo. Alam nyo guys, kanina kasi para recitation, tapos may babasahin ka muna sa blackboard. Ay, ano kasi ano na nga, ano tawag na nga doon. Kalimutan ko na naman. Naka-projector. Di ba? Naka-projector, tapos babasahin mo yung sa unahan, tapos nasa okay na. Yun na nga, nababasa niya, tapos ako sabi ko, nababasa niya? Sabi ko, blurred na sa akin. Kasi gano'n na ako, kasi tinitingnan ko, tinatry kong basahin, malayo kasi guys, tapos yun, nababasa niya talaga. Sabi ko, ang talas mo ng mata niya. Tapos, yun sabi ko, sa akin talaga malabo. Sabi ko kasi, nagulat ako, sabi ko, kaya mo pa? Tapos yung iba ko nga kasi hindi na makita. Yung di ba kasi may liwanag yun, galing dun sa whiteboard. Tapos, ayun, naisip ko din naman, sabi ko, parang bibili na lang ata ako ng contact lens na may grado. Yung may grade na contact lens. Maganda din naman yun. O kaya yung anti-rad. 'Di ba? May eyeglass na anti-rad. Katay ka nag-vlog sa school, mamaya pa po. CNC vlogger. Shower out. Renan Telenabo. Hello po. CNC, meron yan ka sa BC sa school. Yes, meron akong pasok mamaya pa. Kanina, hi po, Sir Alamid Striker. Ato na, si Kuya, nagtampo si Kuya, nagchat yan sa akin. Kasi nga, si Kuya nag-edit ng pang thumbnail ko. Sa kanya ko nagpapa-edit, hindi kasi ako marunong. Si Kuya Alamid. Sabi niya, nakalimutan ko daw siya. Ay, sabi ko, sorry po, Kuya. Next time. Eto na. Sir, sir? Kuya, okay na. Sorry na, nandito na. Sana ako. Dito na ako kay George Herbert. Yung mga guys, mga philosopher. Kung dati, nabuhay ka na dati, pwede kang maging philosopher. Kasi madaming hindi pa na-discover or yung mga perspective. Like, yung mga nangyayari sa buhay ng people. Madami pala ito. Hindi ko na ito. Naubos yung oras ko kakadaldal dito. Ay, na-late. Wag na, hindi na papasok. It represents the eye is mali. Sarala! Lapang ka. Ano ba kaya arang ka iyan? Sa slide share kasi ako kumukuha. Tapos, ng space, looking glass. Okay na. Ako dating, ano daw? Okay lang yan, nakalimut ko. Andun kita, alam mo, Kuya. Charot lang. Maki Gonzalo, charot.
Joke lang. Alam mo, di ko. Thank you, kuya. Ayan, si Kuya Alamid kasi nag-edit ng thumbnail ko. Nag-chat ako sa kanya. Minsan, alas 6 ng umaga. Sabi ko, Kuya, good morning po. Favor. Tapos, send ko na yung yung picture. Tapos, edit niya na. Huwag mo po sa ngayong, mata mo mag-wear ng eye glass. O kaya, reading glass. Lalo sige mga mata nyo. Tapos, kalamansi juice. Ano? Kalamansi juice. Ate mo. Ito na lang tayo kay according to. Ang haba. Ang haba. Ang haba. Hanggang tayo. Ito na. Another. Individual. Ano daw sabi niyo? Ang dami na. Punta ka na lang, tulungan mo si BG muna pag-edit ng vlog. Richard Aranyas. Good afternoon. Thank you po. Ayan. This is my type B. Iba si BG pag busy. Seryoso talaga yan ang bata na. Seryoso. Minsan lang seryoso. Devon Swan. Hi po. Jay Hernandez. Jay, parang nag-ano na siya dati. Sige, go. Open for that. Taga-tabako ka, no? Kasi nag-comment ka na before.
Anthropological. Diba, nag-comment ka na before. Kaya naalala ko yung name mo. Sakit sa likod. Hindi ba siya makapit? Okay. Bawal siya makapit. Eh di don't. Cellphone ko na ni boyfriend decline. Ay. Ano? Collab lang daw, guys. Ay. Hello po, Benedict. Ano dapat dyan may school bus para sa mga estudyante? Mahirap nga guys yung sakayan kasi nga Arabis kami, hindi kami sa Ligas. Yung galing terminal, ay yung galing sa Legazpi ng mga jeep, galing terminal, punuan yon. So pag dumaan sa school namin, wala nang upuan. Kaya mahirap din yung pagpauwi na ako, lalo pag gabi na. Kailangan ko pang pumunta ng SM sa terminal. Pagdating mo doon, pila pa. Kumusta ka naman po sa wakas? Nag-timing na din kita sa... Wala pa ako sa school. Mamaya pa po ako, Sir Benedict. Matagal na hindi kita gusto makausap. Thank you! Hindi palitan mo yung password ng wifi ni Lola mo. Sobrang hina na. Hindi ako marunong magpalit. Ang ganda sana to. Download ko. PGA.
alaw na pala. Tulong ka po. Hindi. Hindi. Wala. Nandiyan pala kayo. Okay, waiting next class. Wala, ano pala ito yung pangalan? Ano po? Kathleen. Yan. Ay, ano ba? Gumagawa ko ng assignment. Kasi para to mamaya. Meron kami mamaya. Understanding the self. Ano ba? Okay, that's hindi po to thesis, assignment lang po, pinapa-research. Ay, naku sir. Prestige.
No, hindi naman po ba nakasabos? Hindi naman po. Ay. Okay. That's my... And I'm here. Da-da-da-da-da. Sa pintuan ata yan. Ano ang Yes po. Ginagawa dito ni tatay yung dito sa kanilang bahay. Mahina talaga. Kanina pa ako umuwi, 11. Mahina signal mo, Bicolana girl. Where you from? Dublin. Dublin. Shower out po. Saan yan? Yes. Kanina po umulan, pero konti lang. Parang bumagsak lang. Ganun. Nagparamdam lang yung ulan. Tapos umalis na agad. Kaya alam ko na kung saan. Sa Bing. Ay, sige. Yes po, first year hospitality management. Society. Copy. Yun, may nakita kong green. Euro to. Hala. Thank you po. Sir, Barley Kimno. Ayan, nagpalipad siya. Thank you very much. Blurry yung camera mo, Bicolana girl. Blurry ba? Oh my gosh, linisan ko yung lens. Okay na ba? Kasi baka mahina. Pag mo galawin ng cam kasi lumalabo. Okay po. Thank you po. Nice. So, kumusta naman freshman of college mag-aral? Po na mabuti yan. Opo, thank you po. Thank you. Thank you po sa nagpalipad. Ayun.
Mag-search muna tayo. Ang hirap maghanap ng ano. Bakit? Ang pangit. Bigla naman siya. Edit time. Block. Kago. Oh. Ay. Ano daw? Yes, natuloy po ako sa... okay lang. Hindi na ako lumaban. Okay lang po, Your Honor. Yes po, natuloy po ako sa Mariners. Ayun. Mariners. Sure. Namron. Forward po. Yeah, nice na makapera. It's okay. Okay lang naman. Wala naman ako magagawa about that. Tanggapin na lang natin. Sorry. Ba't may color? Ayun po. Nakuha ko na. Thank you po, Sir Namron. Diyan din yung anak ko nag-aral, be. Sino po? Isa pakit naman siya, Char. Sino po? Sir June. Ay, hirap na makita yung kagandahan mo. Ha? Ngayon, ang labo ko sa ito. Socialization. Mali. Grabe naman si Google. Mali yung spelling niya. Guys, pinakita ko sa sa Facebook. Pinakita ko sa FB. Post siya, tapos nag-chat GPT siya,
Tinanong niya yung ChatGPT kung ano, how many are ang nandun sa strawberry na word. Tapos, ang reply ng ChatGPT, ano, there are two R's. Dalawa daw yung R ng ano, ng strawberry, dalawa yung letter R sa strawberry. Tapos, ayun, tapos, ang cute kasi, ano, na-realize nung ChatGPT na mali siya, na tatlo yung R. Tatlo yung R sa strawberry. Tapos, ayun, tinry ko din. Ang daming nag-try. Sinasabi nga ng ChatGPT na dalawa yung ano. Tapos, parang, maya-maya, marirealize niya na tatlo yung R sa strawberry. Tapos, tinry ko din yon. Grabe. Tawang-tawa ko doon. Kasi, di ba, mag-chat GPT ka, tapos kung basta ka lang magsusulat, basta mo lang kokopyahin, mahuhuli ka. Minor pa po ako. Justin Barcelona, Mechanical Engineering. Hindi po. Mari yung kinuha niya. Ano pala? Mari. Mari din. Ano tawag nga dyan? Sabihin mo ako quiz. Kasi yung maritime engineering, MARE. Tapos yung sa maritime transportation, MT. Mechanical engineering. MEC-E ako. Ano ba? Paalam. Gaano ka tangkad? Hindi ko alam. Sige. Puto. Charot. Hindi ko naman yung research ko. 5-4 ata. 5-4. Ano daw? Kasi po may pasok pa ako. Hindi mo na ako nag-guess. Anthropology. The study of human society and political. Ayun.
Ano, sa barko yun, be. Oo nga po, opo. Pero may ano, MARE. Okay na, MARE. Marine Engineering. MARE. Nakalala ko na. Tangkad ka kasi sa mga regular 5 feet or 5 or below, diba? 5'4" po ako. Thank you po, Sir Frederick. Busy, kaya mo ba mag-upload na naka-premiere ang upload mo? Pag nag-premiere po ako, konti lang ang views. Kasi, konti pa lang ang member. Ganun po yun, diba? Dapat nag-stewardess ka na lang para makapunta ko sa paralin niyo ako. Joke lang. Okay na to kasi ito lang yung kinaya ng budget. Ito lang kinaya ng budget. Kaya, wag na tayong Thank you po, Sir Frederick. Hindi pa ako tapos kasi puro ako daldal. Tapos ang sakit pa ng likod ko. Yan. Hindi, masakit pa rin. Mababa kasi yung table. Wala pa akong masulat. Ano na naman ito? What room? Ano, my gosh, late ka na, be. Hala, be. Hot kitchen tayo, be. Late ka na. Late ka na, be. Hot kitchen. Na room. Gago to. Ano kasi guys, I have a classmate na Englishera siya. Tapos sa lahat ng tao sa room, kaming dalawa yung naging close. Yeah, may lahi siyang kalimutan ko na naman. Basta guys, yun na yun. Pag inisip ko talaga, nakakalimutan. Tapos yun, nga siya, fluent siya sa English. Tapos, as in, lahat na parang, pag titingnan mo, perfect na. Kaso kulang lang siya sa height. Naiingit siya, sabi niya sa akin. Naiingit daw siya sa akin kasi matangkad daw ako. Sabi ko, mas nga siya, parang mas angat nga siya kasi mas madami siyang alam, mas advanced yung knowledge niya. Yun kasi guys, kasi nag-aaral siya dito, tapos nag-aaral pa siya sa ibang bansa, pero lang, yung parang international na university. Tapos, yun, sa lahat ng tao sa room, kaming dalawa yung naging dikit, as in, grabe na yung closeness namin. Hindi pa siya nag-weak, pero yung closeness namin, grabe na. Ano daw? Yes. Kung gusto niyo pong sumakay ng barko, mag-shift ko sa cruise ship management. Actually, sabi daw po, kahit HM kami, pwede din kami makapagbarko. Depende na lang sa skills namin or kukunin kami or may backer, kumbaga, kung na magsasakay ako na sasakay, syempre basic lang sumakay ng barko, magsasampa ng barko, pwede. Pero, if lang naman, ang dumi ng kuko, no? Kaya, ang gandang babae, ang dumi ng kuko. Yun na nga. Pwede daw, kasi si sir, sabi niya, hindi niya naman pinangarap magbarko, pero nakapagsampa siya ng barko. Depende na sa mga opportunities na darating. So, yan. Yan? Hotel, madami naman pwede makasampa ng barko.
Actually, may tourism sa Mariners, pero sa second sem pa yun magbubukas. Yun nga, yung friend ko, mag-shift siya ng tourism. Kaya mag-iwalay din kami. Ayan, ako may iwan ako sa HM. Ano pa daw? Work to na kami. Sige po, ingat po. Miss Kathleen, may sahod ka na ba dito sa channel mo? Sumasahod naman po, pero minsan. Pang 2 beses pa lang ako nakasahod. Sige po, Maki Gonzales. Cesar Ferrer. Na naman, Ferrer. Ayoko na. Ba't kasi may R? Double R pa. 3 pa yung R. Strawberry. Hello po. Nahirapan ako maghanap ng slide. Ang dami ng kuko ko. May tanong pa kayo? May tanong pa kayo, guys? Sige lang, tanong lang. Anthropology. Ang hirap na ngayon magkuha ng information sa internet. Hindi mo na makapipist. May mga ano. May bayad. Free lang. Hindi ko yan afford. Emmanuel Kant, David Hume, Merleau Ponty. Ayan. Wala naman. Ayaw niya. Hindi wag. Ano daw? Malabo ba talaga? As in, grabing, sobrang malabo siguro kasi nakaano. O, dito tayo. O, diba? Dito tayo. Change position. Change position tayo, guys. Gustong gamit ni tatay. Ayun. Ano daw? Yes! Na-scam po ako. Actually, allowance ko yun ito nga week na to, tapos sa susunod pang week, kasi 2K yun. Tapos ngayon, eto, nagtitipid ako. Pero kaya lang, kasi yung pinapalipad nyo, wala pa naman, hindi ko pa naman yun makukuha. Ano yun? Maiipon lang yun doon sa sahod na ako. Spreadsheet. Hi, for tamang height po yan sa mga cruise ship. Yeah! I'm so lucky to have this height. Talaga, nice mo siguro kahit sikat ka na, no? Kasi ako wala pa ako nakuha sahod, pero ayos lang. Ano lang po, is mag-upload ka lang po ng mag-upload, mag-share, tapos ano ka po sa mga kakilala nyo, magpa-help po kayo, like mag-subscribe, tapos ayun, ikaw na po gumawa ng way para po kasi hindi ka naman po basta-basta papansinin ng mga tao kung ano lang, upload ka lang ng upload. Kailangan meron kang, ako kasi, kumbaga, may backer na ako, kumbaga si Kuya Noli, kaya nahatak na yung subscribers, kaya ayun, mag-ano ka na lang, pag may mga friend ka, sendan mo na link ng ano mo, tapos pa-subscribe ka. Yun guys. Tapos, pag
naabot mo na yung 5K yun, di ba? 5K subscriber. Pwede mo na sikasuin yung mga requirements para makasahod ka. Muna sweldo, siguro malaki mo kasi hindi po ako nakapag 20K. Kasi nga, bihira ako mag-upload. Tsaka, ano tawag dyan? Every 2 months ako nagsasahod. Pero ngayon, hindi ako nagsahod. Kasi wala pa akong sahod. Wala akong sasahurin. So, di bali ngayon, July, August, wala akong sahod. Hanggang ngayon, September pa ako sasahod. Yung sa July na videos, sa August, makukuha ko September. Kaso nga, halos wala din akong sasahurin nung August. July. Madami akong upload. Na-chika ko na to sa inyo, di ba? Yung July ko, halos walang pumapasok na revenue kahit may upload ako. Kumbaga, mahina talaga yung bigay ni YouTube. May mga matpa na talaga na ganon. Tapos, nung nag-August na, saka naman ata, malaki-laki yung, kumbaga, nagpapasok siya ng pag meron kang upload. Kasi hindi na ako nakakapag-upload. Naubos na. Nung July. Mas madami yung July na upload ko. Naiinis ako. Walang tigahanap ninda ako. Nasa house pa ako. Sorry guys, nakalimutan ko rin noon kaya. Ayan, magpalipad na kasi kayo. Charot. Charot. Sabi? Bata pa yan, 5-4 na madadagdagan pa yan. Madadagdagan pa ba? Sana. Feeling ko hindi na. May kasamaan pa ako dito sa barko na babae. Decadet po siya. Tapos, siya na BSMT. Yung for sure talaga, na yan? Yung mga BSMT, BS MARE, pa? MARE. Ayun na. Yun nga, talaga, makakapagbarko talaga yan. Kasi nga, talaga, parang marine transportation, ganun. Maritime courses po kasi sila. Ako po kasi non-maritime, pero may chance na pwede akong magsampa ng barko if gugustuhin ko, or meron akong backer, or isasuggest ako mismo ng kung kailangan. Thank you po, Janus. Nagpang-abot ni Kuya Noli. Saan ba? Sa po ako, Legazpi. Albay po. Okay yung pala technique, kaya lang mahirap pag-content, saka sarili ko lang bumuo, lahat gagawa ako na content, saka may requirements pala. Yung mga requirements, may naman po yan, yung hihingin kasi hindi naman ako yung nag-asikaso nung sa akin. Ayan, chill lang ako that time. Charis! Mga pamangkin ko dyan, halos lahat maritime kinukuha. Opo, pero madaming gusto mag-maritime, kaso nababagsak sila, napifail sila sa basta yung sa mata, kailangan yon. Tapos yung medical, pag may problema ka sa medical, hindi ka pwede mag-BS or mag-maritime course. Ilan na ba nabuo mo na video, Miss Kathleen? Madami na po. Tsaka saan mo din ako sahod mo sa baba? Mag-open po kayo ng
ng ATM, ng card, opo. Malayo sa pili. Malayo po sa pili. Saan ba yung pili? Hindi ko alam. Saan ba yung pili? Saan ako, guys? Legazpi City, Mariners, MPCF, Legazpi City, Mariners, Polytechnic College Foundation, Legazpi City. Naga. Malayo to sa Naga. Option mo lang, steward. Taga Bicol ka pala, no? Yes po. Option. Meron po dito. Pero mag-open pa lang. Tapos ayoko na mag-ship. Ayoko mag-irregular. Okay na ako dito sa course ko. Medyo gusto ko din naman. Gugustuhan ko na din naman siya. Kaya okay lang. Bale, daw? Sasakay ka sa barko. Mataas ang pasahod sa barko. Hindi ko pa po alam. Sa Magayon, guys. Magayon. Kasi, kahapon, nagbayad ako kasi nagkuha ako ng COE. Meron doon na mag-asawang matanda na nakasabayan ko. Tapos, hindi pa nga ako hindi ko nakabayad. Ay, ang tagal ko makabayad kasi. Tapos, nauna na yung mga next sa akin kasi ako hindi ako makali sa pinaupuan ko kasi nga kinakausap ako ng dalawa. Na may katabi kasi ako matanda na si Sir, hindi ko nakalimutan, Sir Nolan, shower out po. Tapos yung asawa niya, Nora ba yun? Basta mag-asawa yun, guys. Na-notice nila ako, like, ano ba tawag dyan? Tinanong nila ako, sabi nila, freshman daw, kung anong year na daw ako, tapos kung anong course ko. Yung anak daw nila, HM pares yung course na kinuha. Tapos graduate na. Tapos nakapagbarko. Tapos nakapag-asawa pa ng AFAM. Oo, guys. Kahit hospitality management ka lang, pwede ka makapagbarko. May chance. Depende sa skills mo. Then, meron kang backer. Kailangan daw may backer. Magaling magpanday ng bahay. Yes, magaling talaga si tatay. Sinusolo niya itong bahay na to. Siya ang gumagawa. Solo niya, wala siyang katulong. Depende na lang pag magbubuhos ng poste. Boss Charles, malayo dito sa amin po. Yes po, malayo po. Actually, ilang oras po ba, Kuya June, yung biyahe? From Legazpi to Naga. Kasi madadaanan pa yung Kamsur. 6 hours ata, hindi ko alam. Tsamba lang yun. Ayan guys, so, butterfly. Ang dumi ng kuko ko. Tapos ito pa, butterfly. Asan pa? Ito, butterfly. May ako sa Nabi. Nabi. Anthropological perspective of the self. Tugog. Wala akong mahanap. Ano daw? May kamag-anak din ako dyan sa Bicol. Minsan napasyal din kami dyan. Baka magkatagpo tayo sa Daachar. Tapos katitigan tayo. Parang familiar ka. Imi. So, depende kung Legazpi City ka, right? Kami naman, Daraga Albay. Bicol, malapit lang ba sa inyo? Malapit lang yung Daraga sa Legazpi. Pero hindi ako taga Legazpi. Pwede naman po yung course mo na hospitality management. Basta pagtapos mo, kumuha ka na lang. The requirements para sa cruise ship: seaman book, passport, basic safety course, first aid, survival at sea. Yeah. That's right. Pero kailangan mo na ng experience. Oo. Kailangan mo na ng experience.
Magtatrabaho muna tayo sa hotel. Ano yun na pala sa grade 6. Hala! Babe, I need your help. Hindi na nag-upload. Cute mo. Sana kaso mahina ang signal mo. Sorry na. Kung sakali nagkita na tayo sa personal, papasinin mo kaya ako. Hindi ko po alam yung face mo. Kaya, ewan po, alam nyo guys, kasi sa akin, pag may nakakasalamuha ako, kilala nila ako pero hindi ko sila kilala. Tapos sabihin nila na, mag-hi sila. Tapos alam nila pangalan ko, sabihin nila pangalan ko. Tapos minsan magaganon ako. Tapos parang alam niyo yung iniisip ko kung nakita ko na or hindi or what, kung saan. Ganon. Okay. Yes, H&M. 180. Understanding. Napapabayaan ko na kayo. Char. Okay lang po, Sir Benedict. Sa panahon ngayon, karamihan with experience pag-apply ng work. Pero ka maka-experience sa lahat pag-apply ni with experience ko only Philippines. Yeah, truth, kuya. Kailangan mo talaga ng backer. Wala pa kami abangan bigyan ng vlog mo. Meron sana. Sana. Focus ka lang muna sa studies mo. Then after 4th year ka na, saka ka mag-decide kung mag-barko ka or mag-work sa mga hotel. Yes po. True. Through the fire.
Kaya tingnan mo lang picture ko at ako yan, naka-white t-shirt. Sige po, mamaya. Oh my gosh, ano to? Ito na ako nakabida, nagdalada pa ako. Sige. Ano daw? Naprank tayo doon, sabi mo mag-upload. Wala naman. Guys, mag-upload talaga sana ako noon. Kaso nung, di ba naka-private, nakalagay na may copyright. Tapos, ano, basta guys, hindi talaga pwede. Baka magka-problema pa yung channel ko. Magregalo kayo video sa birthday. Imbitado. Invited kayo, basta alam niyo yung bahay ko. Pwede ba hanggang anong oras ko ngayon sa live? Kahit anong oras. Charis! Mamaya pa, alas 2. 1:30, 1 hour and 30 minutes na pala. Ganun nakatagal na ako kakadaldal dito. Naghihintay kasi ako may mag-send, may magpalipad. Because I need money. Wala na akong money. Sisi daw igo ah. Si Kia. Ay, wala na klase yun. Nakakainis kasi. Hi po, Sir Maki. You're back. Why naman? Ang kilala. Nakita Miss Kathleen sa ako. Tsaka pwede ba? Hindi ba tayo maging closer friend? As in closer friend? I don't know. But, char. Pwede naman sa ano? Sa YouTube. Sa YouTube lang. Masyadong ano na kasi ngayon, lalo na nung na-scam ako, ganun. Parang ang hirap na magtiwala. Uy! Pero totoo guys, ang hirap na. Explore what makes us unique in terms of together. What is anthropology? Oh my gosh, nandito ka lang pala. Promise, mas gagalingan ko pa mag-entertain sa'yo. Ha? Ang balamit dito pag nag-live streaming ka? Wala naman po ata. Detail. Oh my God, meron ka pa. Guys, nandito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. Diyos mio, Marimar.
Ang galing. Oh my gosh. Ngayon lang kita. Ay, sumahulog ulit. Ang gabi ka na yan. Napakabobo mo, girl. Diba? Nahanap ko siya. Bakit ko siya hinahanap? So the world is in history how they behave. I knew this. Kasi na ko lang nagpakita. Okay na guys, geng geng. Geng geng. Ano daw? Sabihin mo si teacher mo yung hindi man malisod ang pinapagawa sa inyo. Hindi ka pwede magreklamo. Hindi ka makakapag-decide. Okay. Right. Okay. Bye. Bye. Hello. Ala. The purpose. Root 18. Root.
ko. Ano? Ay, sorry na. Wait lang guys. Ito na. Matatapos na ako. Wait lang. Sige po. Ingat po kayo. Sa ganda mo niyan. I'm sure marami nagpaparamdam sir. Hala, Amy. Ano daw? Si Bunso po. Ayun pa sabay. Ay, pa-school na si... Nasa school na si Bunso. Wait lang, mag-spacing lang ako. Antok na. Ano daw? Bye po, Sir June. Tapos, mabait mo pa. Ano daw? Ganun po ba, Sir Benedict? Okay po. Ito na, tapos na ako. Anong band paper ito? Ano to? Wait lang. Ano kasi? Aringo. Pwede yan. Miss Aringo. Ayan, pilihan mo. Ayan, ano? Ayan na po tayo. Ayan, nasa ining ito. Opo. Oo. Ala. Ayan. Okay na. Pwede na po. Save. Anyone with the link. Tapos
Okay na guys, I'm done. I'm done. Okay na. Magpapaprint na lang ako. Maya. Okay. Wait lang. Send ko lang yung wifi. Okay na. Saglit. Saglit lang. Hindi na ng internet, no? Charot lang. Pwede mo malaman ko ano, ideal man. Hala, wala pa akong time for that. I don't have time for that. Busy po ako. Don't disturb. Do not disturb. DND. Inaantok ako, mas prefer ko pag matulog kaysa mga ideal char. Okay na guys, magbabay na ako. So yan, thank you sa mga nakitambay, thank you sa nakipagchikahan, sa mga nagstay. Kayo na lang yung nagstay. Charot. Ayan, bye na. Tapos na ako pinapansin kita. So yan, bye na guys. At yan, mag-aasikaso pa kasi ako. Tapos magkakamit pa ako. Gusto ko muna ata matulog. Tapos hindi na nagising. Nagising gabi na. Christopher de los Reyes, hi po. Kumusta? Shower out. Kasi hindi ka na po. Mag-out na po ako. Lobat na din naman cellphone. Tapos, 2:00 na. And guys, bye-bye. Love you all. Next time naman. Chika tayo next time. Asa na? Bye.